welcome back to my channel. So for today's video, I will be creating a makeup tutorial for graduation. Since it's already March. Hola YouTube, this is Mariski and welcome back to my channel. So for today's video, I will be creating a makeup look for graduation. It's already March, so I would like to congratulate all the students who will be graduating this coming March or this coming April. Without further ado, let's proceed with how I came up with this look. Maglagay tayo ng primer. So, for a graduation makeup to last longer, maglagay tayo ng primer. But before that, of course, you have to do your skincare. You have to put moisturizer. I would suggest na maglagay kayo ng sunscreen to protect your skin from the ultraviolet rays. Ultraviolet rays. Ano yun? Pang science, ganun. Hindi, protection siya sa sun kasi, syempre, especially dito sa province and sa Dumaguete, usually, ginaganap yung mga graduation sa open field. Doon sa mga mayayamang schools, syempre, doon tayo sa aircon, pero yung last yung graduation for how many hours kasi marami tayong colleges, marami tayong marami tayong colleges. So dapat maglagay tayo ng primer, and dapat yung mga makeup natin kahit affordable, we have to make sure also that long lasting din yung mga product na ilalagay natin sa mukha natin. But of course, ang aim natin for a graduation makeup, hindi to party, hindi to parang pageant. So ang aim natin is to look sophisticated, to look natural as possible, pero yung parang na-enhance lang yung ganda, ganon. Okay, so marami kong daldal. Madaldal talaga ako. So, next is foundation. Paulit-ulit na to, bes. Minsan nga ayaw ko nang magsalita. Kung anong susunod, syempre. Okay, matapos maglagay ng foundation. Again, ulit-ulit maglagay tayo ng concealer underneath our eyes. Ako, kailangan ko ng concealer, guys, kasi wala akong tulong. So, sa mga taong gifted na, flawless, ganon, sa mga taong walang pores, huwag na kayong mag-concealer. Iko-concealer nyo, guys. Huwag kayong mag-concealer, guys. Just blend. Ano talaga ako, guys? Danga. So, word for the day. Ay, ito nga pala, guys. Ang aim ko ngayon, pag may makeup tutorial ako, may mga words akong sasabihin sa Bisaya, tapos i-translate ko. Para naman maging informative tong tutorial natin. So, the word for today is dangag. Ang dangag, sa Tagalog parang ano ba? Parang clumsy, ganun. Tagalog ba yung clumsy? So ako, guys, clumsy ko talaga. Kaya sa mga tutorial ko, napapansin nyo, nauubo ako. So of course, try ko mag-contour. Cream contour. Kino-contour ko siya kasi wala lang. Hindi ko naman makonsil yung mukha ko kung ganito yung kulay. Tapos, hindi ko siya gagamitin na yung gagawin ko sa kanya. Sayang naman. May pera. Yan. Siyempre, magpipicture tayo, guys. So, dapat mukha tayong payat sa picture. Tapos, magbibake tayo. Bake natin yan. Ayaw natin mag-oily.
mag-oil up sa, this is going to be a messy tutorial. A messy tutorial. Oh, yun yung mabura, bes. Ayaw niyang mabura ba yun? Ayaw niyang mahirapan ba yun? Actually guys, ayaw ko lang gumawa ng mga graduation makeup. Alam niyo kung bakit? Kasi, hindi pa ako graduate. Bitter pa rin pa ako hanggang ngayon. Pero you know what? I'm just very proud of myself. Very proud of myself. Hindi, kahit naman po, hindi ako nakagraduate. Tapos, kahit hindi naman po ako nakagraduate, parang naging proud na rin po ako sa sarili ko kasi, yun na nga, hindi ko nakagraduate, pero naman po ako trabaho, nakakapag-provide naman po ako ng konti sa family ko. So, parang, para sa akin lang, no? It's not really the, at pag nag-English, hindi, parang, hindi naman sa hindi nagmamatter, no? Yung education, syempre, it's really very important to also finish your schooling, pero hindi nag-determine yung galing mo just because kapag tapos ka. Yung parang, hindi naman sa pag-aano sa mga graduates, pero may mga graduates naman tayo, you know, walang trabaho pa, ganun. So, ang akin lang is, hindi naman po ako nagpo-promote na, noon na, huwag kayong pumasok for work, but I'm just proud of myself, kahit hindi ko nakapagtapos, kaya ma-discuss ko pa rin, ganun. So, sa mga hindi nakapagtapos dyan, kahit lang tayo sa live. Try ng lips ko. Kahit lang tayo sa live. Kasi, si God, hindi naman niya nabibase kung anong natapos sa kanya. It's how we interact with other people. It's how we deal life. I'm no angel. I mean, I'm not really a very good person, but I'm just so happy that even if I committed mistakes from the past, parang hindi ko nilungog yung sarili ko just because of that mistake. I also tried my very best to tell to show people that I can do it even if I didn't finish the list. Yung parang ganun. Magkilay ng wapak. So ngayon, ito try ko tong NYX na pangkilay ko. Kasi you know what, tong NYX na to, parang waterproof siya. Hindi ko alam, kasi minsan nagamit ko siya. Nag-pool kami. So syempre, kilay is life. So nag-pool kami. Syempre, pag nag-pool ka, baka mabasa yung, majuris yung kilay mo. Oh, wala ka ng kilay, best. So, trinay ko kung maglagay ng NYX na pangkilay. Siya na juris. So, I concluded ito ay waterproof. But I'm not claiming it's waterproof. I just, it's just a conclusion. It's just an assumption para conclusion. Kasi pag conclusion parang fact siya. So, ina-assume ko na waterproof siya. And one time, ginamit ko to. Kasi hindi ako naligo for 4 days. Kalain nyo yun. 4 days, walang ligo. Guys, hindi ako masyadong naliligo kasi nandito na ako sa bahay. I'm working as a call center home-based agent. Hindi, home-based lang kasi yung trabaho ko. So, alam mo na, pag nasa bahay ka lang, yung baboy syndrome, gano'n, yung parang yung baboy syndrome, yung hindi mo na alam kung anong oras, pagod ka palagi, but you have to get up. Okay, after 30 minutes kung magkilay na, 30 minutes worth of kilay, ayan, kung gusto nyong mag-Betty La Fea, fine na, diba? Alright, so after that, you have to conceal. I-conceal natin tong
tong kilay natin kasi graduation makeup tutorial ito. So, dapat wapak ang makeup, or we have to stay as sophisticated as possible. Alright. Umano siya sa kilay, bes. Muli ay iyong pagbigyan, pag-ibig natin. Muli ay iyong patawarin, ang iyong gusto'y susundin. Magtiwalang di sinasadyang maging di. Kulang ako. Dapat natin lagyan ng primer. Pag pumikit ka, maganda yung makeup mo. Pag ganun, wala ka ng makeup, asa na, wala ka ng eyeshadow. So, gagawin mo, you have to put your eyeshadow, parang ilagpas mo siya sa natural crease mo. Ayan, sa pag ganyan, mayroong color. Okay, let's go. Three. Set of a dream, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? Ka-cover mo pala yung salamin. And this one, I'm back with my false eyelashes. Parang sobraan ata. Pero I would suggest na gumamit kayo ng eyelashes na parang natural looking lang. So, kasi yung kulay na to. Hello? Stick. Or some nude colors. Let's try it. Alright, so here is what I came up with as your graduation look. You can use red lipstick for this eye makeup if you would want to be or to look bolder. So you can use red lipstick, but if you would want to look neutral, you can use brown lipsticks or nude lipsticks for this look. So I hope you enjoyed watching my video. So, ciao! Thanks for watching. Ciao!